Sunglasses. Nandiyan na si ate. Andiyan si mo. Tayo sa vlog. Oh. Hindi ko kasi na-focus. Ba't nawala? Recording na yan? Oh, recording na yan. Ayan. Ah, blurred! Pero maganda yung blurred ah. Hi guys. Red na red ako. Nandito kami ngayon sa ano? Ay, meron ako pang Saan nga tayo? Katiklan. Meron ako pang ganoon. Meron ka pala. Alam mo. Kaya mo. Ulit ko din yung aking salamin. Grabe yung iba. Puro hi guys. Hindi tayo pwedeng vlog. Ay namin ngayon sa Malay. Marami na tayong babae. Next time. Next time. Guys, first time namin dito. Ganito pala pag ano, parang baliw pag nagpa-vlogger. Mag-isa ka lang. Wait lang. Tapos pentab naman ang mukha. Masyado nakataas. Uy, puro mukha ko na to. Paano to i-ano? Stop. Hello guys. Hi guys. Nandito kami ngayon sa ano. Rinig ba tayo dito? Oo, contest. Waiting to. Parang butis. Ito ang nangyayari ngayon. Hi baby. Uy, huwag mo na. Lipat ko kayo. Boyo. Ayun na yan. Pasahan mo yung bata. Ang naman. Hindi pwede. Meron ako, no? Ay, rinig tayo dito. Eh, papost din. Ayun, linaw. Yes. Ang laki na. Ang laki na. Alam mo yung mga vlogger na, kunwari, pinapatong lang. Pero gusto sila yung ano dito. Ang ganda nga no. Yung may nakakapit dito. Pinakapit lang. Yung pinakatali. Oo, parang octopus. Ganda na parang binili ko. Nakakapit yung camera. Tagal po ni Malay. Dumating kami dito na. Bakit? May vlog ka ba? Ano pa ka ng vlog mo? Cellphone. Ready na. Hi, we are cellphone. Yung pang thumbnail. Hindi kita yung... Ang thumbnail dapat na Boracay. Hindi yung mukha natin. Uy, ganun yun. May mukha, tas Boracay. Okay. Ito pala point 5. Music video daw. Ang cool. Pero mas madali pa mag-vlog sa cellphone. Oh. Baka kailangan mas malayo. Ayun na, paano ba na? Ayun mo na lang to. Takpit mo na lang yung kamay mo. Pagko na lang. Yan. Okay, nalaglag pa. Hi guys. Dito ba yan? Wow. Ito kami Welcome to our vlog. Boracay. Ate. Sino ba tayo dito? Rinig yan. Under may influence. Ang ganda puti. Ano? Walang puti dito, no? Dapat. Dapat yung ano na talaga yung dagat. Watch us drop. Gusto ko picture. Ha? Nina, Micaela. Alam mo na sa... Oh, ganda ng ganda. Pwede na. Ang ganda ng tubig. Ang ganda ng tubig. Mukhang hindi tayo mahulog. Hindi. Ikaw naman ngayon ang katabi ko kanina si Kakay.
ginagawa? Ano ginagawa? Galit sa mundo. Ano? Kakay! Kay! Lapit. Nakita yung mga ano natin dyan, mga port. Wala ka bang cash? Bibidyohan nyo nga ako, bibidyohan ko kayo. Sana all. Lagi. Paano ko kita? Ano ba yung tsura ko dali? Nakagalaw ko lang po. Okay lang yan. Kasi sabi ko sa'yo, huwag kang mag-skincare. Hindi nga ako mag-skincare pa rin. Hello guys, dito kami ngayon sa, saan to? Milk Coast, Boracay, yeah. So pretty, you know? Ganda nung, picture daw. Sa akin uli.